Hey yo guys, what's up and good morning everyone. It's a good day today and ayan si Ate maaga nagising. Panibagong araw at panibagong vlog na naman po tayo guys. At kung kayo ay bago sa aming channel, don't forget to subscribe at click na rin yung notification bell para every time na may new video kami ay ma-notify namin kayo. So, look at that guys. Ang daming pictures, 'di ba? So ganyan talaga ang daddy ko kasi mahilig kasi talaga siya sa mga pictures, sa mga memories. Look at that. Kung mapapansin mo halos lahat ng bahay eh punong-puno ng mga pictures. So ganun din ba kayo, guys? And yeah. So ano nga ba ang merong update? So ipapakita ko lang sa inyo ang update dito sa place namin and kibarbaridan na 'yan. Finally, sinemento na ang place namin and ipapakita na namin sa inyo in a bit. Okay guys? So kain muna kami ni Ate and Symphony ng breakfast and but before that, papakita ko sa inyo ang aming breakfast for today. So ang breakfast namin for today, this one. Bali, ito yung ulam namin today. Egg noodle siya. Bali, hindi siya yung payless or yung usual na, ano guys, talagang niluluto talaga yung noodles. Egg noodles ang tawag dyan. So, masarap siya. And also, meron kami ditong hard-boiled egg para sa kids. Yes, ate. Meron kaming hard-boiled egg dito. At saka, syempre, hindi pa pwedeng mawala ang tinapa. So ayan, bawas na guys kasi kinuha ko na at magbe-breakfast muna tayo. Okay guys, so tapos na tayo mag-breakfast and sobrang sarap talaga ng breakfast namin today. Tinapa at sinamahan pa na egg noodles na yan. And look at that guys, may good news ako sa inyo at ito na nga, sobrang ganda ng good news guys. Look at that, finally sinementohan na siya. And yun nga lang, hindi pa namin agad mapapasok ang car, siguro mga 2 weeks pa kasi aayusin pa yung garahe. And tingnan nyo, sobrang taas kasi nang itinaas niya. So ngayon, ipa-finalize nila yung pagsisemento dito sa area na to. Ayan, so ipapakita ko guys ha. So ang gagawin nila today, ito, tatapos nila yan, sasementohan nila yan para makomplete na. And yun nga, maraming mag-a-adjust, which is yung area namin, mag-a-adjust lahat. Kung mapapansin nyo, ayan guys, sobrang taas ng itinaas. Pero akala talaga namin ipapa-Rafi Tulfo na talaga namin to kasi dahil nga sobrang tagal na and finally matatapos na. And hopefully na itong paggawa nila dito hindi siya yung magkukos na babahain kami lalo. And titingnan natin yan siguro kapag na tapos na talaga yung buong area namin, doon natin malalaman. Kapag nag-uulan-ulan at di na nagbabaha, i-update namin kayo doon guys. At yun na nga mga friends, no? So nakakatuwa, sobrang saya. Ayun sa ating princess, oh, yung saya-saya. Sobrang saya guys, no? Madapa ka din natin. So careful. So ayun guys, nakakatuwa, di ba? So ano masasabi nyo sa update namin ngayon sa kalsada? So itong kalsada na to, itong area na to dito sa place ng parents ko. And pupuntahan namin yung aming house update. So titingnan namin kung may pagbabago. What is that, ate? Kagabi pa yata yan. Last night pa yan. And yon, bibigyan namin kayo ng update. So gusto din namin makita kung may progression yung house namin dun sa Dasma. And pakita namin yun guys. Hello! Hello mga friends and welcome back to our YouTube channel. Kung kayo ay bago sa aming channel, don't forget to subscribe at i-click na rin yung notification bell para every time na may new video kami, ma-notify namin kayo. And maraming salamat sa lahat ng aming kamag-anak, mga agaw sa Luzon, Visayas at Mindanao. Hello, hello mga Torreon clan dyan out there. Maraming salamat guys. And for today, napag-isipan namin ni Mami na gagawin naming Dreamhouse Serye ang pagpupunta namin dun sa aming bahay. So guys, ngayon pupuntahan natin ulit ang aming dream house and we'll see kung meron na nga bang progression. And actually kinakabahan kami na excited kasi hindi namin alam kung nandun pa rin yung puno or what. So samahan nyo kami and puntahan na natin. So let's go! Okay guys, so nandito na tayo sa aming dream house at samahan nyo kami at tingnan natin kung ano ang latest update dito sa aming Dreamhouse Serye. Tara guys, tara, bumaba na tayo. Yes, what's that? What's that? What's that? Here's baby boy. So tara, check na natin guys. Um,
Bali, ito guys. Ayan. So, hinukaya na po siya. Ayan, inumpisa na. May hukay-hukay na. And, tingnan natin. Pasukin natin kung makakapasok tayo. So, nilagyan na rin ng ano. Ito yung puno na sinasabi. So, ito guys. Naputol na siya. Tabi-tabi po lang. And, ang sabi nila, itong puno na to, eh, parang lalasuin nila para matanggal nila. Kasi, mahirap daw kasi tanggalin. So, tara guys. Pasukin natin. Ayan na guys. Ang aming lupa. And check natin, naghuhukay na sila. Tabi-tabi po. So, ayan. Nag-start na sila maghukay. So, ito pala, hanggang dito lang. Ayan sila, kuya. Kuya, hanggang dito lang yung ano namin, sakop. Ah, okay. So ano tong color blue dito? Yung color blue na linya dito. Okay. Pero ito, ito ba yung parang hanggang sa amin lang? So ito, eh sa amin pa ganun sa amin eh, 126 eh. Based dun sa binigay, parang pag ganun talaga siya. So ano tong ano na to, parang ito yung basehan ng bahay. Yun lang yung sakop. Okay, kasi base dun sa inexplain kasi sa amin eh ano, parang pag ganun kasi talaga siya, hindi siya pag ganito. Sige, tatanong ko na lang din. Opo. Maraming salamat kaya. So ayan guys. So kinat na nila. So hindi ko alam kung, pero kasama to etong dito, itong part na to kasama to. Bali ito pasok sa amin to. Okay, kasi nagtatsala ko hanggang dito lang. Pero pasok sa amin to. Okay. Para saan lang ba tong kahoy na to? Line lang siya. Para sa mga poste lang. Okay. Okay. So ayan guys, first time kasi first time namin magkaroon ng bahay, kaya parang nagtatanong. So akala ko talaga hanggang dito siya, kasi nung napagtanungan ko before dito. So parang ito, basehan lang siguro nyo to ng ano, para sa poste. Okay, para sa mga poste lang. Akala ko yung ito yung parang magpapaslinya ng, ito mismo yung sakop ng bahay, hindi pala. Okay. Sa poste lang pala. Kasi yun nga. Kasi ayan o. Sa poste lang pala. Okay. Balik kasi ito yung sinabi sa amin eh. Hanggang dun daw sa blue. okay. Thank you. Kasi ito siya eh. Dito. Pag ganun. Kasi yung lote namin pag ganun eh. So, saan pala yung harap neto kuya? Aware kayo kung saan yung harap? Dito. Tapos yung grahe. Dito yung grahe. Okay. Okay. So dito parang mga poste. Okay. Kayo din ba yung mga nagputol ng puno? Hindi naman. Hindi naman. Okay, salamat kuya. So ayan guys, ang dami kong tanong no, kasi first time lang din namin magpatayo ng bahay. And clarify ko lang dito, which is, yun nga, akala ko naman ito lang yung sakop, yung pala, ito lang yung linya para dun sa mga poste. Yan yung mga kahoy na yan. So kung sino man yung mga viewers namin dyan na mga engineer or mga developer, just comment down below guys, kasi di ko rin talaga alam kung anong tama. Ayan, inukaya nila kuya para dun sa pundasyon. Diretso nalalagyan ng bakal. Yung dun sa gilid.
Ang galing, oh. Ang ganda ng lupa dito talaga. Mapula ko lang. Ayan, shout out kina kuya. Anong pangalan nyo pala, kuya? Jerome. Ayan, si Kuya Jerome at saka si Jello. Si Kuya Jerome at saka sila Jello. Kayo talaga dito nakasign? Okay, sige. Ayan, si Kuya Jerome at saka Kuya Jello. Sila yung ating babalikan at babalikan dito sa dream house namin, guys. Dalawa lang kayo dito nakasign? Or yung iba wala? Kaapat kayo? Ah, sa kabila. Okay. Salamat, kuya. O, baka may gusto kayong shoutout dyan. Mga jowa nyo. Wala. Ayos yan. Trabaho mo na, no? Sige. Salamat, kuya. Good job sa inyo. And guys, so sila Kuya Jerome at saka Jello. Shoutout po sa inyo. And sila po yung gagawa dito sa ating dream house. And every 2 weeks, guys, pupuntahan natin. And manghihingi tayo at titingnan natin. Not manghingi. Pupuntahan na natin siya every 2 weeks para site visit na rin. Kasi yes, finally, ayan, hinuhukayan na nila, which is para naman to sa pundasyon ng magiging bahay. And yun nga, once na nahukayan ng araw, eh madali na lang kasi bubuhusan na lang para dun sa pinakaposte. And ang mangyayari dito raw yung grahe. So I'm not sure kung natatandaan pa nila yung ni-request namin. And yun, sige, pwede ko palang tanungin din kila Kuya Jerome at saka Kuya Jello kung alam nila yung design. Baka kasi makalimutan. Guys, yung mga nakikita nyo, yan yung mga Catherine. So, di ba, ang bilis lang. Sobrang bilis lang. So, kami, na-excite na rin kami na makikita namin na tatayo na rin yung aming pinapangarap na dream house. So, guys, ayan, hindi pa pwede na uuwi tayo nang hindi natin madadaanan tong pool area kasi si Bebe Boy gustong-gusto niyang puntahan. And ayan na nga, guys, naglalaro na naman sila. Papakita ko ulit sa inyo ang place. Ayan. So, di ba? Sobrang tahimik. O, di ba? Ganda, sobrang ganda. Sobrang pretty. You know, guys, gusto lang namin i-share sa inyo. Actually, talagang sobrang pinaghirapan talaga namin kung we're thinking if we're going to buy a new house or ipaparenovate yung dun sa kila Mamala tsaka kay Dadalo. Actually, meron na kaming moment na nag-decide na kami na, ayun, ipaparenovate na nga yung kila Mamala tsaka Dadalo. And, yun, actually, guys, talagang totally, talagang inasikaso na namin yung papeles, yung design, talagang ready na kami. But however, siguro hindi natin talaga inaasahan yung mga bagay na kailangan talagang decided tayo kung ano ba talaga. Kaya siguro hindi na rin natuloy yung pagkuha namin doon para at least, kasi yung lupa na yon, we cannot tell kung sa akin ba yon, kasi tatlo kami magkakapatid eh. Para at least kung knock on wood lang pagdating sa lupa, eh share kaming tatlo magkakapatid. So inisip na lang namin na kumuha na lang ng unit ng bahay para at least meron din kami na sarili, matatawag namin na sa amin yung bahay na yon. So yun, nag-decide na kami na bumili even though na very challenging para sa amin dahil babayad kami ng kotse, tapos ito dagdag pa magbabayad kami ng bahay. Pero yun nga, nothing is impossible naman basta may tiyaga, may nilaga, and kailangan lang talaga natin magsipag tayo ng magsipag para at least yung pinapangarap natin sa buhay makamit natin. Syempre kung wala kang pangarap sa buhay walang mangyayari. Basta pangarap lang tayo, wala namang masamang mangarap, di ba? So even though na very challenging kasi talagang dito sa Pilipinas, alam niyo naman, guys, na ang mamahal na ng bilihin. Tapos syempre kapag may pamilya ka, kailangan, kung lalo na kung mga bata pa yung mga anak nyo, gatas, mga bigas, diaper, ang daming gastos. Kaya kumbaga tsaga-tsaga lang talaga tayo. And ayun, kumbaga pinush lang talaga namin na kumuha ng bahay para at least may itatawag talaga na sa amin. And we do hope, guys, na ma-inspire namin kayo doon. And wala namang masama mangarap. Habang bata pa tayo, go lang, push lang natin.
basta tuloy-tuloy lang ang buhay habang bata pa, kaya pa natin, push lang natin yun. O diba guys, ang Shala, pinapangarap na dream house pa. So ayun na. Ikaw mami, ano masasabi mo? Ayan, nagugutom na si Mami kasi actually guys, it's already 3 o'clock in the afternoon and hindi pa kami nakakapag-lunch. So, saan tayo? Saan tayo pupunta? Saan tayo pupunta? Ha? Where we going? Punta tayo sa Tagaytay? Yes. Yes, raw si baby boy. So, ayun na nga guys, sobrang nakakatuwa and sobrang nakaka-excite dahil sisimula na nga nila talaga yung bahay and nakahukay na sila, lalagyan na nila ng semento, ay ng bakal tsaka semento para dun sa pundasyon ng bahay. Yung mga linya pala ng mga kahoy guys, akala ko yun na mismo sa lupa namin. Yung pala hindi, ang tinatawag lang dun mismo, yun yung parang pagtatayuan ng bahay. Ng bahay lang siya. Yes, ng bahay lang siya. So akala ko lupa yan. Lupa, yung pala hindi. Ano lang pala siya, yung kumbaga parang okay, lahat ng mga poste doon lang, within lang doon sa range ng mga kahoy na yon. So thank you doon kay Kuya Jerome at saka kay Kuya Jello. For sure, marami pang month, weeks na makikita natin si Kuya Jello at saka si Kuya Jerome. And ayun, so thank you everyone. And yun na nga lang ang ating update for today. Don't forget to like and comment na rin guys kung anong masasabi nyo. Napaka-innocente ko talaga, napaka-innocente namin kasi hindi rin talaga namin alam kung ano ba talaga yung pinaka-process and yung lalo na sa kahoy kasi parang ang syunga-syunga, di ba? Syunga-syunga ng tanong and kila kuya ko pa tinatanong. At saka nakalimutan ko rin pala i-share guys. So kinausap ko na rin yung foreman kasi bali nag-request kasi kami na yung pinakagrahe namin is open. And ayun, sabi niya, yes, open naman raw kasi since na malaki yung lote namin. And that's all for now guys. We do hope na mag-subscribe kayo at nagustuhan nyo itong bahay or dream house area namin na to. And see you again in 2 weeks para sa update. And don't forget to like, share, and subscribe and comment rin guys. And see you again on our next vlog. Bye everyone! Bye! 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 Bye!